Good morning, guys. Happy Sunday. Sakit na tiyan ko. Ayun. Sabi ko, balak namin mag-bike. Di ba? Mag-biking. Kaso, mga borlogs pa. Alas 12 na kasi kami natulog eh. Anyway, ayun. Ito yung bike. Wait. Sara ko lang yung ano. Kasi medyo mahina yung aircon eh. Though malamig din naman. Kaso, hindi kami satisfied sa aircon. So, ito yung sa likod, guys. Ito yung bike na pwede nyo gamitin. Ayaw mag-ask lang ng... Or may susi ata dun sa susi ng bahay. Hindi ko pa na-check. Yan, may helmet na. Tapos, ito yung grill na pwedeng gamitin. Ayan, may uling na rin. Pero bumili kami ng uling gabi. So, ayan yung aircon window type lang. Okay naman. Lumamig din naman kahit papano. Kaso, ayun nga. Talaga pinagpapawisan pa rin kami. Good morning! Ang ganda. Ayan, paikot. Ganda dito sa hapon na presko eh. Kagabi. Presko dito. Pwedeng magkape-kape rito. Ayan. Ayan si Tonton. Sakit ang tiyan ko. May bukas pa pala yung ilaw. Patayin ko nga muna. Init lang akong tubig, guys, para sa kape. Ayan, may tira pa kami kagabi. Yan, masarap yan. Steak na menudo adobo cut. Ayan. Nagbaon ako ng kape. Galing to sa bahay kahapon. Para sabi ko, hindi na ako bibili. Kasi pag bibili ako, lagi maramihan eh. So, yung wala ko ng 2 sachet. Tapos, tatlo pala. Tapos ito, yung Gluta-Lipo. Yung isa ininom ko na kagabi. So, kailangan ko lagi yan. Tapos, ito. Si Chris tsaka kay Daddy. 3 Swiss Miss. Yan. Tapos ito, tinatry namin. Yung amazing Cambodia. Cambodia na grape juice. Yung in-endorse ni Jessamine Diola. So, maganda rin to. Kaso, ayun nga, pang 3rd day ata namin. Ayan. Magulang itsura, guys. Dito lang namin nilatag yung maleta. Ayan, mga sinuot kagabi. Ayan si Daddy. Diyan kami, katabi. Tapos nandito si Chris. Tutok talaga siya sa sa electric fan tsaka sa aircon kasi hindi nga masyadong malamig. Tapos dito pwede pa kung may iba pang kayo kasama. Ayun, dinala ko rin yung laptop ko para mag-edit dapat kagabi kaso hindi ko na nagawa. Ayan, and then some beauty essentials. Ayan, yung aking Laxen pa rin. Bumalik ako sa Laxen, guys. Tinigil ko to ng 2 months ata. Tapos bumalik ako kasi hindi nga ako makatulog ng bonggang-bongga na. So, kailangan ko siya dahil sa pampatulog niya. Pampatulog effect niya sa akin. So, nag-overdose ako nito, guys. 4 cups ang iniinom ko nito sa gabi. So, ayan. And then, yung product na tinatry ko din ngayon. Ayan, kasi tapos na ako mag-rejuve, diba? So, ito sa gabi. Tapos, ito pala sa morning yung dati. So, yeah. Di na rin muna ako nagluto ng breakfast, guys, at
tulog pa nga sila. So, baka magising niya mga tanghali na, tanghali na. So, mag-iihaw-ihaw na lang kami siguro. For lunch, yun. Tapos mag-swimming. Tanong ko sila, kuya, kung saan yung swimming pool dito. Ayun na. Sila yung naantay ko eh. Yung caretaker nitong bahay. Ang ganda rito, tahimik. Tapos mga ibon ang maririnig mo. Ano yun? Mga ibon. Diba? Lalo na sa hapon, price ko dito bongga pag hapon. Yung lamig nung ano talaga, nung hangin. Mararamdaman mo. Pero pag sa araw is, syempre, summer. Asahan mo naman, diba? Nakarinig na ako ng ingay, kaya pumasok ako. Mga mukha nila parang ano, inabando na eh. Walang mami. Nasa labas lang ako eh. So, good morning! Gising na pala kayo. Hindi ka nagpalit ng damit mo kagabi, anak. So, ayan. 9 o'clock na. Anong balak natin for today? Wala. Magano ka na, daddy? Mag-ihaw na ba tayo? Diretso brunch na? Or tinapay, pansit kanto na muna? Oh, ihaw na. Ihaw na? Oh, simulan mo na. Magano ka na? Dojo. Ayan, yung binabad ko kagabi. Sa labas kasi ako kanina tumatambay eh. Sure? For ano na, lunch? Nalutuin natin? O, sige. Breakfast, guys. Ayan, kala ko din na sila mag-breakfast. Canton with hard-boiled egg. Sabi niya mag-iihaw. Yes, ihaw-ihaw later. Manghang ba itong kinuha mo na ito, na? Oh, yeah. Chili mansi. Chili mango. Wala tayong cake. So, punta tayo ngayon, guys, sa wakeboard. Ba yun, daddy? Wakeboard side. Gisina board. Singapore. Ayun. Sa camera. Tapos, sa pool, tingnan natin. Ni. Ano, de? Battery. Andyan. Meron ako ito. Tatlo yan. Ayun, guys. Ito kami sa Republic Wakeboard. Wake Park. Ayun. Tara. Let's go. Let's go outside na. No, dragon do. Mo pila na skateboard eh. Republic Wake Park. Kasang init. May wake park, tapos may skate park. Dito skate park. Hindi naman ako binili ng skate ni mami. May pwede na mag-rent dyan. Kaya mo yan. Kumaob kayo dyan ni daddy. Woo! Hindi ako tututo dyan. Bibiliars muna yung mag-ama. Kaya kompleto dito, guys. May pagkain and drinks. Kaya bawal magdala ng pagkain. Dito kayo bibili. Free ata yung gamit niyan. May renta, daddy? Oh? 25 per hour? Okay lang. Go. Dapat nagpalista kayo. Chicken, barbecue, pork, barbecue, hotdog. Only 4. Oh? Kaso wala pa. Wala pa available. Mga tambay to sana eh. Nung college siya. Tambay sa bilyaran. Nag-aaral sa bilyaran eh. Ayun. Ready na po siya sumakit ang katawan. Relax. And that's ano lang naman siya muna sa beginners. Nandun sa likod ng pool. Hindi ka pwedeng umano muna dyan. Ano ka ba? Mamaya ano ka nga, makaladkad ka dyan eh. So, doon ka muna sa beginners. Para practice daw. So, mura lang guys. 250 ano anak? 250 per hour lang. So, nag 1 hour na muna siya. Baka manawa din. Boom. O, diba katulad yan? Splank! Alright. Ha? Ano? Charot. Double. Ayan pa. So, maganda. Recreational Chubanes. Sakit mo. Ano pati siya eh. Maluwag.
Paikot. Alam ko merong ganito sa ano may sa Bicol. Oo, 'di ba? Yung pinag-aano nila Agamulak before. Points. Ayun, tapos kami ni Daddy, swimming lang guys. 120 per head. Asan na yun? Ay, si Daddy. Kinukuha lang daw niya yung ano, Ano? yung speaker niya. Mostly ano, foreigner ang nandito. Ayan, bonding time. Matigil-tigil muna to sa kaka PS4. Tsaka si Daddy sa kakatangke. Ayan. Yan, nag-staycation muna kami. Ayan, dyan ka muna. Oo. So, ito yung pool. Para lang siyang inflatable. Sige na. Ganda na yung andar niya pag nung-smooth mo. Pag umandar. Ayan. Ano lang talaga yung pag Sila tuturuan. Paano muna? Straight muna. Tapos doon kami ni Daddy sa taas. Isa-isa silang sinasalang guys. Parang personal, ano. Crash test. Oo. Ayan. Ewan ko lang kung makakaya ni Chris. Pero, ano naman siya eh. Fast learner daw siya. Alright, tingnan natin, boy. Ayun lang, hindi nagdala ng ano. Nakakainis kasi eh. Ng reserve battery. Hindi, yung ano. Tawag doon. Sunblock. No, yung pang swimming niya. Di ba bumili tayo nun sa Cebu? Di naman dinala. Kaya tingnan mo, naka-t-shirt lang siya. Tsaka ano. Yung crash guard. Yung rash guard, oo. Okay lang yan. Ayan si Daddy. Pinapayukan ako. Pinakuha ko siya ng menu. Chumos. Para, dito na lang siguro kami mag-lunch. Lubog. Patras. Patay. Tingnan natin daw si Chris. Apila ang misis. Ito yung ano nila guys, menu. Turks. In fairness sa menu nila, affordable. So, since mag-swimming lang naman kami, we ordered, hindi, mag-order pa lang. Itong ano, supreme pizza, and then, yung ganito, and then juice. So, okay na yun, Daddy. 195 and 175. Isang bolognese, isang seafood pasta. Paano binigay mo sa akin? I don't know. Next na pala siya po. Wala. Looks like Uncle Pichu. Yes, do it. Say, what will he say? Check it out. Uncle Pichu. Just push on it. That is make noise. It's easy. I did it easier. Here you just have to relax, but with Clippers, when we eat one. Ayun na siya. I love it. Oh my gosh. But it's more challenging. For me, it's more challenging. Wow. without the- Ayun, nagawa niya guys. Sa second time niya. Kanina, kakaalis pa lang lubog na siya. So, yung pangalawa na ano niya, natapos siya. Galing-galing talaga ni Chris. Ayun, pero medyo na ano ko dun sa nagtuturo kasi parang ano, masungit. Pero ayun nga, na ano naman ni Chris kasi sabi ko baka mapikod si Chris eh. Kasi, huwag ka malikot kasi. Huwag kang malikot. Ginagana niya si Chris. Pero ayun. Nasunod naman. Bawal doon. Sige, dito na muna. Ayun, nagawa ng anak mo. Ikaw kasi, binibidyoan ko pa. Tekla ka ng tekla. Ayun, hindi ko tuloy nakita yung simula.
good. Wow, good job. Nice job. Okay, remember, don't stand up. Foot wider. Arm straight. Chest down, look down. No standing. Lunch break. Hanggang 12:30 ka lang. Nakaload lang ha, huwag ganyan ha, mahirap yan doon. Nakaload lang gagawin. Ready. Go, Chris. Relax. Relax. Huwag galawin pa! Huwag gagalawin yung paa mo. Ginalaw mo na ng paa mo. Ulit. Ulit. Good job. Ayaw Galing. maniwala ni Mami na mabilis ako matuto. Alam ko naman na mabilis ka matuto sa lahat. Matigas lang ang ulo mo. Buti nga hindi ka napipikon doon kay Kuya. Hindi naman eh. Mabait naman pala siya, guys. So, ayun. Kailangan kasi ano niya lang sa mga bata yung tamang posisyon ng mga paa nila. Kasi Hindi Dodi- ko makain. O kaya nga magla-lunch na tayo. Or gusto mo doon ka muna sa sabi ni Kuya, 15 minutes bago matapos yung oras mo. Inom muna ako. O sige. Daddy, parang ano pa yung... Ayan si Daddy yung kumakain na. Mamaya pa kayo magsiswimming. Hindi pa ba nag-isip? Kasi wala pa yung pizza. Ano, kaya mo? Apo. Yes, sir. Okay naman siya eh. Yung nakaluhod ka lang muna daw, anak ha. Hindi na kaya. Hindi, mabilis daw kasi yung ano dito eh. Yung wakeboard. Ayun, mamaya na daw siya mag-try nung knee boarding. Knee ba yun? Tawag? Knee board. yung nakaluhod. Ayan, yung gagamitin yung ganyan. Pagod na daw, gutom na daw siya. So, kain muna siya. Tsaka, naano ako doon sa amoy doon. Bakit? Amoy ilog. Medyo na, ako. Ayaw mo yung amoy. Ayun. What's this, Daddy? Margarita. Margarit's mojito. Good job, anak. Nox. Fast learner. Agutom. Ilang ulit ba siya dun sa... 1 hour yun eh. Pero may 15 minutes siya ditong inaano. For ano. Yung sa nakaluhod nga. Kasi gutom na siya. Laters na daw. Pwede ko naman extend. Pizza. Kain tayo, guys. Hot sauce ata yun. Lagyan mo ko hot sauce, Daddy. Ketchup. Pizza. May ketchup. Buginaw, guys. Ang init-init pero ang ginaw. Ayun. Uwi na kami. Kasi mag-iihaw pa kami. Tulog ka pa. Tulog ka pa sa tubig. Gumawa si Daddy ng ano. Templo dyan sa swimming pool. Kasi ang init. Goddess of water. Pero pag, pag ando ka naman sa tubig, ang presko. So, kailangan ko lang ng cover. Ayun, ginawa na ko ni Daddy. Tulog-tulog tayo sa ilalim nun. So, let's go. What time is it na? It is 5:45. 3:15. 3:15? Tara na. Let's go. Well, Ayan, uwi na kami, guys. Sa Airbnb. Bukas pa kami mag-check out eh. Ayan. Ganda rito. Balik doon. Doon. Sa ano. Sa may road. Medyo tagulang to eh. Pero makikita niya naman kasi may signage sa labas. Galing eh, no? Ano? So, ayun guys. Nakauwi na kami. Nakaligo na rin kami lahat. Ayun. And then, natuhog ko na yung iba-barbecue. Sabi ni Chris, mag-ihaw na daw kami. Magutom na eh. Pasta lang kasi yung kinain namin doon sa, sa water park or wake park.
Whatevs. Ayan. Hindi pa bukas. So, ayan. Hinano ko siya. Tinuhog ko pa siya. Para daw barbecue. Kasi, hindi barbecue kapag hindi nakatuhog. Si Daddy talaga. Ayan. Ihaw, ihaw. Meron tayong hotdog, pork, tapos talong. May ensalada ko to. Ayan. Pinatuhog pa ni Daddy. Wala lang ako yung pang ano, para pang brush. Kaya ididip ko na lang ulit dito para hindi siya mag-dry. Ayan. Wala akong makita ano eh, umikot ako. Wala akong makita ang dahon ng saging or puno ng saging. Kukuha sana ako ng dahon or yung pating sa body part lang para gawin kong ano, brush. Wala eh, walang saging dito. Kaya, gawa na lang natin ang paraan. Ang bango, ang bango, ang bango, ang bango. Ayan. Viewers. Tapos with ano pa? With talong. Ah. Sarap. Sana maamoy nyo guys. Yung bango ng barbecue. Kain tayo guys. Ayan, sobrang gutom. Kakalangoy doon sa malumot. Fish pond ba yun? Ba't amoy lumot yung damit mo? Ewan. Yung bata. Ah. Saucy ng bata. Sa swimming pool. Ah. It is dirty. Kasi Ayaw mo dito, nakikita mo sa ilalim ako. Dirty. Dirty ka daw, Ito sa green. Kulay lumot. dirty ka daw. Ayan na guys, yung aming ihaw-ihaw, tapos yung ensaladang talong. Kain tayo. Niyaya ko si Daddy na maglakad-lakad. Tingin-tingin kami ng mga unit na for sale. Hindi, punta namin yung swimming pool. Huh? Kasi pwede na talaga to. Parang tambayan lang pag nababagot ka sa Maynila, yung gano'n. Ayan, may park. Pwede mong ilakad-lakad yung mga dogs. Tapos may function hall. Yung kaso masyadong mainit daw dito. Sabi ni Daddy. Pero ayun nga, true naman. Mainit dito guys. Marami na rin nakatira, pero marami pa din ang mga bakante. Siguro mga hindi pa na-turnover na. Oh, dyan, nabulok na. Oo Check nga. out the door. Ito. Hindi pa nabili. Hindi pa na-turnover siguro. Si mga, inano to eh, oo, mga ganon. Sa Pag-ibig ata ito, pinapasok sa bangko. Mga housing load. Yes. Ayun, may ano dyan. May daanan papunta doon sa kabilang street. Ayun. Nagtanong din ako kay Sis Aisha Borromeo kasi 'di ba nakalipat na sila and maganda rin yung nakita ko sa vlog niya, maganda rin yung really umutot pa talaga. Nakita ko sa vlog niya, parang mapresko, madami ding puno, tapos bandang ano ata yun, Patagaytay na, Silang or Tagaytay. Medyo malamig na daw sabi ni Sis Aisha. Malamig yung simoy ng hangin, kaya sabi ko kinuha ko yung yung number ng agent niya. So baka mag-inquire ako doon guys. Kasi sayang eh. Nangihinayang kasi ako sa pera talaga sa bangko eh. Wala namang nandun lang, nakatambak. Nakatambak, akala mo ang dami. Nandun lang siya. Eh kung mo na yun, invest mo na yun sa lupa. At least mataas yung yung parang gold lang siya. 'Di ba? Tama yung lupa. Tumataas yung halaga. Eh yung pera mo sa bangko eh. Andun lang. Tumaas man is 100 pesos. Yung interest. Nag-i-interest na 100 pesos. Yung ganun. So, ayan. Tuki-tuki. Pwede na din. Mag-inquire din tayo dito. May nakita akong for sale dito.
He. Ayan, ito na yan ah. Ito na yan ah. Yung dun sa tent. Yes! Friend tayo. Lakad-lakad. Ito maganda kanto. Corner siya. So, lalagyan mo lang ng bako, diba? Ng gate. What you think, Daddy? Yung mga corner ang maganda. Or kung may, ano ka naman, kung may malaki-laki kang pera, pwedeng 2 lote yung bilhin mo para mas maluwag. Pero ayan nga, ayaw ni Daddy dito. Ay, ito, nakita ko for sale. Kunin ko number. Look. Ayan, 2 bottles daw kami ni Daddy. Kasi sa akin, hindi mo naman ako inuhanan. Ano to? Nire-raid yung pulutan ko eh. Labas mo na kaya dito yung ano pa mga nando na pwedeng machicha. Jaeger si Daddy. Tinatanong ko siya, ano bang lasa nito? Pagkapait-pait naman. Kasi ito namumulutan. Si Pogi. Hindi nga. Official glass ng Jägermeister. Ayoko, mukhang cup syrup eh. Lasang cup syrup eh. Lasang Vicks guys. Yung cup syrup na Vicks na medyo mapait-pait lang. Ayun. Sa ilalim na puting. Pusa. Ayan, Smirnoff lang ako. May kwento kasi yan guys kung bakit hindi na ako umiinom ng hard. Ayun, dati tumadora ako. Grabe daw. Hindi, I mean, 18 nata ako nung Daddy, no? Nung 18 years. 18 kami nung ano. Basta, nung, ay, nakwento ko na ata to sa mga vlogs ko before na nung 18 ako, birthday yun ni Papa eh. Exacto 18 years old na ako, no? Kumbaga, naging legal na ano, na pwede kaming uminom ng alak. Tapos, inaantay ko to si Daddy sa palengke noon. Diyos ko, ang tagal. Tagal dumating. Anong oras na dumating? Pagabi na. Wala na. Ang tagal, alak na pala. Tinodas ng tinodas ang walang tangge. Ayun, nabangkay. Eh, syempre, kung ba naman maging legal ka na, diba, na ano. Grabe, inom ako ng inom talaga. Ano pa yun? Anong MP? Emperador ata yun. Grabe, talagang labas na labas si Papa ng alak nun. Kasi yan si Papa pag nagba-birthday nun is talagang naghahanda eh. Ayun, abangenge ako. Pagdating nito, bangkay na ako talaga. Talagang suka doon ako, yung ganun. Simula nun guys, simula nung birthday na yun ni Papa, never na akong tumikim ulit ng hard. Promise, mamatay man. Mamatay man kami lahat dito ngayon. Never na ako, tumikim ng hard talaga. Kaloka. Para akong na nun, mamamatay na ewan sa kakasuka, ano yun na? Yung sakit ng ulo ko, parang yung bituwa ko, isusuka ko dahil sa sobrang kalasingan ko. Kaya ayun. Pero, ano din naman, may binigay naman na magandang sa akin yun. Kasi hindi na nga ako umiinom masyado ng hindi na umiinom masyado. Hindi na ako nagka-hard talaga. So, ayun, may lamok din. Na lang ako, mga Smirnoff or Tanduay Ice, yung ganun. Pero 2 bottles na lang. 2 bottles to 3 bottles na maximum ko yan. And pag lang, ayan, kami ni Daddy sa bahay or with friends, kilaan, Joy. Ayan lang. Pero pag yung glow in the dark ka. Gigimik sa labas. Glow in the dark dyan. Ayun, gumaglow sa dilim. Eh, may ilaw eh. Glow in the light yan. Kaya nga glow in the dark yun. Makikita mo ba yan? Makikita mo ba? O, hindi. Oo, dahil may Titigan mo. ilaw. Glow in the light yan. Glow in the dark yan. Busag ka lagi sa alak ko. Kung glow in the dark yan, Ba't ka na nga may rito? ilaw. Glow in the lamesa. So, saan na ba ako sa kwento ko? Ayun na yun, guys. Yung kwento ko. Kung bakit din ako uminom ng hard. Alright. So, namin today, last night na namin, bukas.
uwian na. Dapat nagpapa-extend si si Daddy tsaka si Chris, kaso Wala bukas pa. deliver yung Hindi pa na yung koi. di pa natin nakikita, no? Mga Pinaro- koipi. May wifi na ba? Ewan ko. So, bukas kasi deliver nung kung mga sugar scrub ko. Sabi ko, hindi pwedeng mag-extend tayo. Pero, titingnan ko. I-chat ko mamaya yung supplier ko pagka Tuesday pa nila i-deliver or katama kung Tuesday. Baka magtagay time muna din kami doon. Mag one night kami doon.